May ganda dun oh. Kuya. Dun oh. Hello mga kaayop. At papunta na tayo ngayon sa ating susunod na destinasyon. Makalipas ang ilang oras na biyahe, tayo ay tutungo sa Camp Wagi, Waging-Wagi, Santo Tomas, La Union. Aba, meron. Bubuhatin mo yung bike mo rito. May mga alaala si Jay kaayop sa ganitong klaseng daan. Kakaroon tayo ng orientation mga kaayop. Okay po, good afternoon sa ating lahat. Magandang hapon po. Kagaling nyo si Apo Kagawad. Apo Kagawad. Hello po. Hello. Opo. Hello. Pot. I'm pot po. Sige po. Let's go. Let's go, boys. Kaalin. Kaya natin. Harap na. Ay, sorry. Ay, ma'am tayo. Sa mangimutan. Let's go. Uwa. Yan po, dito tayo sa welcome to Camp Wagi. Nasa taas ka na. Nag-wagi ka na. Nasa taas ka na. Pag nasa taas ka na, uwi na tayo. Ay, nandito na tayo sa Toktok. Wow. May dala pa tayong pizza mga kaayop. Sponsor na naman ni Tita Marcy. Sana naman Greenwich, gawin nyo na siyang ambassador. Every Sunday na lang naga Greenwich. Ano ba ang nangyari? Mga nabisit ako dun sa babae. Oh. Yung nasa counter. Oh. Kung makatingin ang sakit. Ay ganun ba? Baka insecure lang dahil yung eyelashes mo mahaba. Gandang-ganda sa'yo. Oo. Kung makatingin, babataas. Ay ganun ba? Tapos hindi pa nakangiti. Di katulad yun, nakangiti na sila pagdating mo. Ay, baga pagod na. Baka may problema rin. Dinadala sa buhay, di ba mga kayop? Hi! Ayun. Nay. Oh. Patuloy nating binabagtas ang paakyat. Hindi pa na tayo nakakarating. At hindi na nararamdaman ni Jay ang kanyang paa. Yung mga kasama natin nakabihis kasi pang TikTok. Tinulog ko na lang. Ayun. Sige. Tamang hiho lang. Agwat mo lang yan ang ulo. Agwat mo lang Oh, may nahilo na. Kagawad MJ ang ating tour guide. Shout out Kagawad. MJM po. MJM, yes. Ay, sinulo na yung tubig. Ang ipinagbabawal na teknik. Tatay mo kalbo. Wow. Waging-Wagi. Waging-Wagi sa Camp Wagi. May gusto kayong pasalamatan? Salamat, Shopee. Sponsor. Sponsor, ang bagong sapatos. Wala bang kakas dito Kung mayroon mga kinain na yan, niluto na. Pinarte na. Kasi baka may matay ka, sabi mo lang. Ito yung aba na hindi tayo makakain. Hoy, ramdam ko na ang pawis mga kaayop. Ay na, Ay, grabe magansa ito. Manok yan. Ay, manok ba ito? Ako nga, Hello, turkey. Kuku.
Kukuruk-kuku. Ang laki-laki mo. Anong klaseng manok yan? Grandfather ito, grandfather. Wala nang magpa-practice ng choir. Shout out sa tatlong magwa-choir mamaya. Bukas. Last paga na dis. Uy, may aso dun oh. Ubos na yung tatlong tubig natin mga kaayop. Hype ko mga to, hype. Buti na lang may baon na kong tubig. Yung tubig. Wala, ubos na oh. Alright. Nauna na po si Paring Jay. Mukhang malalim talaga ang pinagdadaanan mga kaayop. Gusto na niyang tapusin ang kahirapang ito. Parang ikaw, Tita Marcy, ang bibigay. Hindi sila eh. May tubig sila eh. Ha? Ha? He? He? Ho? Ho? Ang malalapit na. 10, Batik mo kami. 9, Knockdown. 8, 7, Oh, may tiyak na. 6, Victory. Hindi may nanan eh. Nana. Nana sa punso. ano i-text nyo na yun kung gusto nyo magpasundo. Pero bago ang lahat silent. Okay na, sige. Ano, gusto nyo pa rin maghintay? Kasi ganito naman nung makain pa. May pizza. Sarap. Wow, pastor. Mabararang 1.5. Alam, may tibok may tayo na pa sa iyo. Ano to, di ba kahit bumukan? Nako, iba na yan. Iba na yung tibok mo tayo ganyan. Dapat oras na. Tayo nga ang tumitibok. Dala ng punti oy. Uwi ka na. Oh, balik supot ka lang. Ay, hindi na naya. Huwag kang susuko. Huwag kang Excited na excited si Paring Jay. Iba talaga pagka fresh na fresh ang alam nyo na yon. Yes, mga hirubis nga ito nakukusa. Sila may. Ano ang masasabi mo sa adventure natin ngayon? pastor. Enjoy. Ay, enjoy na pagbago. Enjoy! Mamatay. Parang iba ang gustong ipahiwatig ni Ilad. Hindi enjoy. Ano? Ay, malalakad kayo. Siya lang yung nagsasabing hindi enjoy. Eh, Wow! Pero sa inyo siya yung hindi hinihingal. Ano? gaano Hindi naman pastor. Binubudol lang kayo ni Ilad. Hindi, walang... pastor. Pangalawang beses na lang. Oo. Walang sintomas sa pagod na yun eh, oh. Bet! Meron tayong merienda dito mga kaayop. Ay, enjoy, napakasaya. Alright. Kayang-kaya. Ako, pag nag-bike ka pala rito, bubuhatin mo talaga sa tarik. Kunti na lang. Ha. Oh, tahimik. Walang tunog, mabaho yun. Yan, tara lang. Lapit na. Ba't kasi may paypay? Hayaan nyo lang napawisan kayo. Sige lang. Kailangan nyo yung heat. Yan ang nag-convert ng energy. Hmm? Oh! Alis na. Ganda ng view mga kayo. Waging na ba kayo? Kunti na lang. Huwag nyo nang itigil pa. Hindi pa tapos. Ay, pipicturan nyo. O sige, mauna na ako. At natapos din mga kaayop. Walang problema dyan. Tamang tubig at pahinga lang. Kayang-kaya yan. Magandang hapon po sa atin. Waging-wagi na ang ating mga kasama. Ayun, at meron tayong kwan dito. Salakot. Ayan o, inuuna pa talaga ang facial, no? Sige, i-check pa. Yung mga bagay na may oil. Isa yung liquid eyeliner ko. Bukol. Si Banang. I-CPR ka ni Kuya Jay. Kaya kanyang i-CPR yan. O, ako kasi babasahan kita ng Biblia habang nag-CPR. Oo, matay. Bakit pag binasahan ba, ikaw talaga patay agad?
mag-isang gumagalaw ang duyan. Yan. At nandun na rin si Paring Bea. Mukhang naubusan ng nito, 100% ng lakas. Kailangan mo nang ibuhos ang 100% ng iyong lakas. Oh, napakaganda ng view doon mga kayop. Shaking view deck. Oy. After na mag-picture taking, dito na ako kagad pumunta. Woo! Ano kaya yung daan na may pataas doon? Parang magandang bisikletahin yun mga kayop. Shout out, Camp Tignan natin. Wagi. Waging nga talaga. Team Burros, this is our next destination. Wow! Kaya kapag napapanood nyo ito, alam nyo na, at least hindi nyo sabihing binubudol ko kayo. Dahil sa ganda ng view, siguradong mapapa-oo ka yo. Ay, meron pa pala doon sa bandang taas. And meron din doon. Tara, maglakad-lakad tayo. Tayo ng mas. Ha? What can you say, Melissa? Huh? What a word. Ivy. Nakakapagod pero May- ano naman. Maganda yung... Palikot parap. Ay, anong tawag dito? Palikot parap. Bakit lumalayo ka sa camera? Eh, may sinasabi ka nga. Ay, may mensahe ka ba kay Carl? Tara naman! Ah, okay. Tara na doon, tara. Si Sheila May? Wala, okay. Pwede rin mag-overnight dito mga kayop, may mga tent. Tapos may tree house din, no? Oh, vlog. Hello, Adventures of Pot. Yes. Kung makarating sa Taj Mahal. Ano para sa? Para sa ex mo. Ayan, sige. Ito kung bakit ganyan ang mga forma nila kaayop, kasi ito talaga ang purpose nila. Ang picture taking, mamaya magti-tiktok yung mga yan. Ayan. Oh, recommended mga kaayop ang mamasyal dito sa Camp Wagi. Santo Tomas, La Union. Hi guys! Nandito kami sa watchtower ng Camp Wagi with Bea and friends. And Jay, yes. Parang may mali din. Yes naman, napakaganda talaga ng view dito. Woo! Lilipat pa tayo ng ibang spot para sa iba pang perspective view. Wow! Wow na wow talaga. O Jay, wag ka natalon. Saktong sakto. At nandoon ang mga kasama natin sa baba. Oh, kaway. Ayun. Pagkatapos natin mga kaayop sa watchtower, ay pupuntahan naman natin ang
Isa pang spot. At ang ating tour guide si Ilad. Naka-livestream ka? Oo. Talaga naman. Mayaman sa load. Pinapakita ko na kung gaano kahirap umakyat. Ay, ganun ba? Hindi, wag namang hirap kung gaano kasarap. Hindi, kahirap pero maganda pag nakaano ko. Yeah. For the sake of our subscribers and followers, we will take the risk. Bird's nest, 5 per head. Pakisabi na lang mga kaayop na mahal ko ang mga pamilya ko, magulang ko, family ko, relative ko. At ito na nga ang sinasabi ko mga kaayop. Buka dyan, pre! Ay! Ay! Ayun! Ayan. Yes! Mangdamay ka na rin, Jay! Yan o. Dito. Man. At tuloy-tuloy pa rin ang pictorial nila mga kaayop. Ay, tanaw na tanaw rin pala ang sunset dito. Ayun ang kabarwan mo. Nasaan ang kabarwan? O yun yung isla eh. Oh. Sibuyas. Yan na yan na. Yan Doon na part kayo. Dito. Yan. Ano ang masasabi niyo mga kaayop? Okay lang, Pastor. Nakakapagod. Kapagod. Pero maganda naman. Yan, maganda. Sulit. Enjoy. Enjoy. Enjoyable. Parang kanina lang ayaw nyo nang tumayong dalawa doon sa registration ah. Ha? Nabudol. First time. Aba, pare-pareho pala tayo. First time. Di namin nakalain na ganito pala kayo. Wag naman. Baka matakot naman yung mga manonood. Madali lang. Madali lang. Yan, madali. Okay yun. Nagkamali lang si Mardon mga kayok. Madali lang. Another shot. Watchtower ulit. Ano ba kaya yung binabantayan nila dito? Baka sinusugod sila ng mga monsters. Yun. Yes! Another watchtower mga kaayop. Mas mataas siya. Alright, rock and roll. Hello mga kaayop at medyo pamingalingal na kami. Nandito kami sa tree house with the peeps, with the fellow ayops. Marami kaming naririnig na tunog ng mga tunay na hayop. Pero mga nakikita nyo, mga kaayop. Ayan. Na-enjoy namin ang Sabado talaga, lalong lalo na ang adventure namin dito sa Camp Wagi. Kasi mapapalaban ka rin ng physical dito, hindi lang sa view. At syempre, habang kami ay nasa treehouse ay magkakaroon kami ng sharing at hindi na yun kasama sa ating vlogging off cam. Dahil itong mga kayop na ito ay yung mga nakikita nyong pagmumuka, bukod sa dalawang nakaberding naka-couple shirt, naka-couple shirt, at saka ito rin palang naka black and white na yin yang shirt. Yan ay maliban doon at sa naghahawak ng camera at nagsasalita na naririnig nyo, mga sawi.
Sawi dahil walang pera. Sawi dahil hindi masagutan ng tama ang module. Sawi dahil umuwing sawi mula ng Saudi. Ayan. Sawi kasi yung isa hindi niya alam kung may patis ba o hotdog. Yan. Yung isa naman tumataba daw si Paring Jay. Yan, nagiging healthy Ayaw siya. maniwala. Salamat Oh, ayan. Tunay na ayop. Ayan. Si Sheila May, hindi na rin makapag-isip kung ano ba talaga ang direksyon ng buhay. Marian, Si Marian, uwing-uwi na, ligong-ligo na, feel mo na. Kasi yung pagtitiktok niya, hindi na niya nagawa pa. Si Ilad, sabi niya, hindi na raw muli pang babalik rito mga kayo. Pero alam nyo ba kanina, siya lang yung hindi hinihingal. Walang bahid ng kapaguran. Iba rin, budol. Ito si Banang, sabi kanina ni Kagawad, yung tour guide natin, isang hakbang na lang daw, hihimatayin na. Buti na lang, nasa Campoagi na kami that time. At napawi yung pagod niya dahil sa view na kanyang nakita. At si Melissa ay nagpalit pa yan kasi kanina pa yung outfit niya pang Baguio with the jacket. Tapos nakamaong. Yeah, nagpalit na siya ngayon ng shirt. Naisip na niya kasi, na-realize niya na sa Pilipinas pala siya. Ayan. At yung dalawa doon, si Nolly Boy, ang nag-drive ng motor. Yan. Wala rin itong bahid ng pagod, kasi inspired. Iba rin talaga pag inspired. Naol! Ito si Tita Marcy, naghahalong inspired, naghahalong expired. Siyempre alam niyo na kung bakit inspired. Ngayon kung bakit expired, kasi yung laman ng bangko unti-unting nag-expire. Unti-unti na po nalalagas. Ito si Jasmine naman mga kayop ay tuloy lang sa buhay, wala lang. Tingin-tingin lang, oo, tamang dikit-dikit lang. Kanina ko pa sinasabihan ng social distancing kay Mar, pero wala talaga eh, hayaan na lang natin. At syempre si Mar, feel na feel ang kanyang bagong sapatos. Yan, salamat Shopee, hinatid sa Kabarwan. Napakalayo mga kaayop. At yun ay sana mga kaayop nag-enjoy kayo sa vlog na ito at nagandahan din kayo sa view na inyong na pinakita natin for today. So this is our Adventures of Pot, signing out. Ciao. Bye-bye. Bye-bye. Team Ayop, signing out! Ay, yung dila na lang yung lumalabas sa kanila, halatang pagod na. Yan ang mimirenday namin mga kaayop. Yun, Wilkins. Bye-bye. Mga ayop, dahil ginabi tayo at tinawag ng banal na espiritu ang ating mahal na Tita Marty, nagkakain tayo sa mga inasal. Yeah. Laspag na kami, pero tuloy lang sa laban para sa mga inasal. Yo! Arat! Mercy. Ayun. Ba't ko na, maraming sanang charging na. Wala mo na isang day vlog, yun yun. Lima lang binata. Lima. Kaya lang meron pang kanin doon na natira. Ako kasi ninanan ko siya na malunok na lunok. Ayan. So sa pabilisan nanalo si Jay. Wala ng kanin. At dito po nagtatapos ang aming mukbang. Sige mga ayop, pagod na rin ako. Hindi na ako makapag-isip. Nag-drive pa tayo ng napakalayo. Parang yung feeling na gusto ko na nga rin ibagda para matapos ng lahat na paghihirap nito. Wala nang vlogger. Diba, Banang? Anong masasabi mo, Banang? Wala ko. Ubus. Yan. Mga kayop, hindi na ako magtataka pag mamaya may
namatay dahil sa bangungot. Hindi natunawan. Pero sabi naman ni Kuya, wala pa naman daw balita sa mga inasal na namatay dahil ang sobrahan ng kain sa kanin. Tandaan natin yung gluttony, mga kayo. One of the 7 deadly sins. Wow. Ang sobra-sobra ay kasalanan. Naka-anim si Jay. Dati, mga kayo, hindi kumakain ng kanin si Jay. Hindi yung kumakain ng kanin, hindi talaga kumakain. Hindi kumakain talaga noon. Pero nung nag-break sila, yung nagiging na yung pagkain niya. O diba? Yun talagang itinakda para sa pagbabagong buhay. Yun ang pagbabagong buhay. Ano? Hindi yung magkakarelasyon kayo, nagkakasiraan pa. Mali yun. Mali yun, kapatid. Sabi mga kayo, pat maghuhugas muna ako at magandang gabi sa